What's up mga kahambol? Ako si Reyna. Gusto Tunyeng. Ayan po Ayan mga kahambol. Mukbang po kayo ngayon ng apritadang chicken apritada. Chicken apritada. Ayan. Ilan po yung ano namin ngayon. Sabi po kami pera. Ayan to. Mga kahambol, samahan niyo po kami. Yeah, mag-unang subo tayo. Nanong rin po kami ng kamay. At nabes na rin po yung food kanina. Yes, Kaya unang subo po mga kahambol, samahan niyo po kami. Yes, anong unang subo ni Darren to? Kay Darren may laman. Kuha ng kumain. Ito sa akin. Okay, sa akin ay... Oh, yeah, unang subo. Darren, hold your chicken. Mga kahambol, para po sa inyo. Unang Kain po subo. tayo. Sarap. Ang sarap. Sarap si Darren. Sinagyan ko siya na ano, saging. Para manamas naman. Kahambol, sarap. Kumain po kami. Ito, ano, kamay. How? So hot. So hot. Yeah. Namin nga. Okay. So po ang apritado namin saging. Now hot. Papong putsero. Hot again. Hot It's okay, a little bit. Bagong luto kasi ito mga kahambol. Kaya, Yung nakaraan pong mukbang namin, dito yung ano, tapos lulipat kami sa kabila. Kasi ang init, biglang, kulimlim siya, biglang uminit. ang init eh. Lulipat kami ngayon, medyo maaga pa. Malimlim, Kaya kaya dito malimlim pa kami. ito. It would be hot there. Ito ko. Tap. Kain tayo mga kahambol. Yung gadarit sa labas, marinig mo yung mga huni ng mga kung anong kulay. Ano yun? Anong kulita? Kaya may squirrel dito. Ayun o, tabi namin yung square dyan. Bisa may raven naman sa likod. I'm not looking for me. Kahambol, samahan niyo po kami. Ngayon pala nagpa-mukbang nito pang. Hmm? Yung ano, apretada, no? Ngayon na ito. Kailangan ko na hindi namin imumukbang kasi isa lang. Mukbang na natin. Up. I want this. Okay. This. Okay. And me. Sarap yan. What's that? Gisantes. I want this. Why? So yummy. You didn't try that. Try mo nga yun. Sarap mga kahambol. Dahil yung nilagay na ano, patatas, carrots. Ay, patatas ka lang pala. Carrots pala, marami. Kasi pag magulay, wala kang bell pepper. Hindi na bumili. No. Tap mga kahambol. Gusto nga po pala yung pasalamat sa mga bago naming subscribers. Yes, thank you so much po. Salamat. Tayo yung mga kasama namin dito sa mga upang sa trabaho na nag-share po ng video namin. Tapos yung si ano, yung pagmamano, Donna. Yung Donna.
sipag mag-share ng mga Gusto. video namin. Maraming salamat na. Sa akin si Remy Dilian. Oo. Dami din. Thank you so much po sa inyo lahat, ha? Ito laman. Huwag yung makalam. Ayun pa. Nakagalan. So, nakanin pa po kami sa gilid. Ayan. Sinudaro yung sabaw kaya nyo inano doon. May masarap no. Gusto niya daw yung ganyang kulay-pula. Aldereta gusto niya rin. Right, Darren? Right. Ano to? Ito na. Ito kay mama. Kain mo na nun. Stop mga kabot. Stop. Ang ganda rito mga kabol pagka wala pang araw. Pag tarik na yung araw ang init. Hindi kahapon noon ang pista natin, hindi naman maaraw. Malim, kulimlim kasi. Bigla kumaraw. Sambo itong niluto ka. Mga 1.8 kilo. Yung tubig mo. Kasi ba? Bukas na. Nakuha na ako. Sabi, you want water? Yeah. Pero hindi lahat nakain. Ayos na. I don't want this. I don't. Okay. Hindi na naman. Okay. Nagkukaman si Rewin. Ga. Kumain ako. Ikaw. Dali na. Wala. Buto kasi mga kambol yung chicken yun. Saka yung leeg. Yung leeg ba ito makula? Wala yata. Commercial mga kambol. Cellphone na ginagamit namin. Nandiyan Na. what are you doing? Magsatot ka na? Kapag taas mga. Magsatot na. Marami yun. Yung sabaw. Wala, marami na. Mama, you. Dami sa bago. Gusto niya yung ano, salsa. Wow. Sarap na naman kasi kambol. So, dahil niya siya lang mapagusto ng mga ganitong ulam. Ibig sabihin na sasarapan siya. Right, Darren? Right. Right. Sarap. Ayan. Sarap mga kambol, sobra. Ano baby, that's na ang dami ng konja. Hindi. Sarap. Drink that Mga all. kambol, sarap nito sa eren ganyan, no? Drink Sayang that naman all. salsa. Drink that all. Cool. Lagi. No.
Sayang eh. Kuhanin ko na. Para sa Ed na sa Ed. Dessert tayo. Kaya ba dyan ito? Hindi na kaya. Ano? Dyan. Apo lang. Kain din yan. Right, Darren, di ba nakain ka nito, Darren? Yeah. Kain. Ang sarap dito kumain, ha? Ang ganito. Bago yung maliit. 2 months lang namin ito na-enjoy mga kahambol. What? Kasi pag ano, winter na naman. Nakain pa siya. Ano kain pa? Too much. 2 months. 2 buwan. Bumo ka. The rumble. What's that? Eat na. I can see the rumble. I can. Ano Rambo? What's that? Nothing Rambo. Ano Rambo? 2 months, 2 buwan. I don't want to eat. No. Summer is only 2 months. Ang summer ba? Yung ganito, sunny day. There. Too much. Summer. Too much. No snow. And temperature is Not hot, cold. but summer. Huh? Summer. You like sunny day, right? Right. Ang ambol, ang labot Englishin. Sun is red. Red. Bawal kumain. Want apple? Ayan ka mga kambol. Mag-shoutout na po ako. Habang nakain pa ang baby Darren. Sige ma. Ayan po, mega love shoutout po sa inyong lahat. Galap shoutout po sa inyo lahat. Yeah, mega love shoutout Sis King Limhar, Ma'am Christine Cecil Lagawa, Sis Remy Shoutout po sa inyo Dilium, Sheila Almendras, Ma'am Let Calderon, Abby Calderon, Lucille Lingat, Lisa Rosa Salgado, Nona Galap shoutout sa inyo Pajardo, lahat. Imelda Rojas, Sis Brenny Lagangan, Fernan Constantino. Kasalut, may channel po siya. Pakipuntahan po. Galap shoutout po. RD Torres, mega love sa friend Jason Laksamana, Sis Jessie Pastrana, Dan Canaling, Escoli, mega love shout out, Himika Rosa Quiña, Janet Nagahama, Bonita Atilano, Nancy Suson, Maria Cayabyab, Bonita Atilano, Galap shoutout po. Ann Marasigan, Jing Banadera, Sheila Rojas, Elisa Binihagan, Joanna Boralde, Kathleen Alcanzado, Josephine Marcos, Galap Victor shoutout po. Pos, MJ Pexon, Sweet Lady Abby, and Ana Laona Arda, and Nanay Lucila, Nening Bautista. Mega love shoutout po sa lahat ng mga silent viewers, mga kapwa namin YouTubers. Thank you so much po sa inyong lahat. Yun po, marami po salamat sa pagsama niyo po sa amin hanggang dulo. Kung ngayon lang po kayo napadpa sa aming channel, huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe po, hit niyo po yung notification bell para ma-notify po kayo sa lahat ng aming mga mukbang video. Yan po, lagi po namin iniiwanan sa inyo. Tao nagpapakataas, Ay siya naman pong ibinababa. tao nagpapakababa. Ay siya naman pong itinataas. Kaya stay humble lang po tayo, kaya saan po tayo pupunta. Paalam po, Paalam po, bye-bye. bye-bye. Bye-bye.